At ako'y nagbabalik ng spicy opo mo na talaga nga namang dadalin ka rin sa alapaap. Diba? Sabi nga nung kanta, gusto mo bang sumama? Gusto mo ba sumama sa langit na talaga nga namang kayang ibigay ni Kim Chino kahit papag lang ang gamit? Huy! Anyway, balik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa ng radyo. Oo, DJ Kim Chino. Anyway, di ba sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang mga ideal Valentine's Day gift kay jowa pero non-material edition. Diba? Kasi karamihan sa inyo may jowa nga pero wala namang pera. Pero wag ka mag-alala, ako'y concerned sa inyong relasyon na talaga nga namang gusto kong umusad at magpatibay ng mga relasyon kahit bitter ako. Diba? Kaya nga bibigay ko tong mga to na effective at talagang ginamit ko to sa ex ko. Hindi lang kami tumagal pero kinilig naman siya. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, unang non-material Valentine's Day gift kay jowa ay lambing. Ito yung sinasabi natin na wala kang gagastusin. Kumbaga, ibigay mo lang ang halik, holding hands, yakap, 'di ba? Ibigay mo 'yung sarili mo. Kumbaga, it's your time para maging clingy, 'di ba? Minsan kasi gusto niyan yung back hug. Yung mararamdaman niya ang init ng iyong katawan sa likod niya. Di ba? Totoo yan. Minsan talaga, mahal. Emotional security rin yan. Kumbaga, ang lambing ay nagbibigay ng assurance, di ba? Na ako pa rin pala mahal nito. Na hinahanap-hanap pa rin pala ako nito. Wow, apakayabang niyo. Anyway, ang pangalawa naman, mahal, na non-material Valentine's gift kay jowa ay, sabi ko rin kanina, katahimikan. Ito yung sinabi natin na this Valentine's Day ay baka gusto niyan katahimikan, kaya bawas-bawasan mo ang toyo mo, bawas-bawasan mo yung mood swings mo, kasi minsan, mahal, okay na yung mga jowa o asawa natin. Sinama sa relasyon si Kim Chino. Hindi, okay na yung mga partner natin na kasama tayo at walang naririnig na ingay. Masarap maging pahinga ang taong mahal mo na hindi naman kailangan ng mga words, di ba? Minsan kailangan lang nila ng someone na masasandalan, mayayakap at makakabembangan. Huy! Ano ba? Pangatlong non-material Valentine's gift kay jowa ay ito, sinasabi ko sa inyo, mahalaga to, assurance. This Valentine's, 'di ba? Ang assurance, ang magbibigay pampakalma sa isip, sa puso ng jowa mo, 'di ba? Kapag malinaw kasi yung pinaparamdam mong pinipili mo yung tao, nababawasan yung duda at selos. Kumbaga, long-term gift to yung assurance na yung bulaklak nalalanta. Pero yung assurance kapag totoo, ay naku, tumatagal ang pundasyon ng pagsasama. At the end of the day, totoo to, mas masarap mahalin yung taong binibigyan ka ng assurance. Kapag sinabing assurance, ikaw lang talaga yung mahal ko. Na sa dinami-rami ng tukso sa paligid ko, na sa dinami-rami ng nagpaparamdam sa akin, mapa social media man yan or sa totoong buhay, sa realidad, ay sinasabi sa iyo, ikaw lang ang aking mamahalin. Sa'yo lang titindig, sa'yo lang titigas ang aking damdamin. Diba? So alam mo na secured ka and assured ka na yung minamahal mo, ikaw lang din yung mahal. Diba? Kaya this Valentine's Day ay sinasabi sa inyo, hindi nyo kailangan na maraming pera. Hindi nyo kailangan gumastos ng pagkalaki-laki sa tamang relasyon o sa tamang tao. Kaya good luck. Balitaan nyo ko kung masaya ang Valentine's nyo kasi for sure si Kim Chino sa bahay lang. Anyway, si Kim Chino ay sisibat na. Magdadrive na ako pa uwi. Pero huwag ka mag-alala. Susunod na po sa akin sina Rocketera at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's my